Bilang bahagi po ng pagdiriwang ng World Leprosy Day tuwing huling linggo po ng Enero, hinimok po ng Department of Health Ilocos Region ang publiko na magkaisa sa pagwawakas po ng stigma at diskriminasyon laban po sa mga taong may leprosy o yung ketong. Ayon po sa ahensya, bagamat nagagamot ang ketong, nananatiling hamon po ang maling pananaw at diskriminasyon na nagdudulot po ng takot at pag-iwas po at paghihirap sa mga naapektuhan ng nasabing sakita. Binigyang din po na mahalagang tratuhin ang mga pasyente ng may respeto at pag-unawa at pagkalinga upang mahikayat silang magpatingin at magpagamot ng mas maaga. Pinaalalahanan din ng publiko na agad na kumonsulta sa doktor kung may nararanasang sintomas ng ketong upang maiwasan ang kompleto o komplikasyon at tuluyang mapuksa ang nasabing sakita. Patuloy namang isinusulong ng DOH Ilocos Region ang mga kampanya sa impormasyon at edukasyon upang palakasin pa ang kamalayan at itaguyod ang malasakit at pagbibigay ng pag-asa sa lahat. IFM News. IFM News. IFM News.